Yes, hello guys. So this is my improvements sa aking e-bike. So you can buy sa mga stores na pinagbilhan ko para hindi na kayo mapuyat, maghanap ng mura at okay naman yung mga pinadala kompleto. Wala namang problema sa akin. So, ayun. Yan lagi ang outfitan natin. And lagi nyo palang ikip to kasi napalasin pong nadisgrasya ako. Naalis tong helmet. So, delikado pala pag hindi ka nakikip. Pahina lang yun na hindi pa mabilis ha. Bale, ito yung nakikita ko sa side ko. Nakagilid ako. Yan. So, bale yung nakikita ko. And I don't know where to put this. Dyan. Or ito. Wow, kitang-kita pag dito. Kita buong likod. Pero pag dito, kita pa rin naman. Pero ito ang pinaka-best. Nag-aalangan ako, baka maapektuhan yung gilid. Pero anyway, ano bang mouse na ginagamit ko? Na side ng mirror. So, mag-drive lang ako konti para maalala ko kung ano yung lagi kong tinitignan. Guys, I usually look at this part of the mirror. Hindi masyado dito kasi katawan. Dito ko lang naman. And, looking at this mirror, okay lang din naman ang nakukuha niya. Pag dito kasi, na-cover niya na, and itong mas importante sa akin kaysa ito. Kasi, mas lumi ito. I just have to clean this one. Just like other videos. Spoon lang ang gamit natin. Ayun. So, pwede na ba yan? Nalinis. Boom. Kasi ditong part hindi ko masyadong ginagamit. Mas importante pa rin ito. This is just a lifesaver extra. And kita ko pa rin naman. Yun lang, mas malaki yung katawan ko. Anyway, I can adjust this mirror naman eh. So, yes. Let's go. Ilalagay ko ng mga mist. Tinanggal ko na yung cover. So, gilid na gilid para gamit na gamit yung 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Post ko kung saan ko nabili to. And this is just 9 pesos only. Kasama nito, in order ko rin to. And I'll just post the details, okay? 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Punas, punas. Wala tayong queen pero I'll try later. So, ayun. Better and kita ko likod ko. Kita ko din yung side ko. And ito nga yung laging ginagamit na part. And mirror pa rin, syempre tayo mag pinaka-importante kaysa ito. This is just additional for our safety. So, this video is part of my upgrades sa aking upgrade dito sa aking e-bike. Hindi ko masyadong ginagamit. Ayun nga, ito yung separate bar. And ito, parang hindi na ako bibili ng yung kakabit dito. Ito na lang para mas marami akong ikabit. And we're just e-bike lang naman. So walang restrictions kung ano ikakabit. Unlike sa mga motorcyclo, right? Ay, ito rin pala ginawa ko to. Itong mga reflector. At least kung wala ako, nakaparada lang, kita pa rin na may reflector sa araw. Hindi panggabi. Hindi lang panggabi. At least araw. So, ito, binili ko rin pala to. Additional clamp. Kasi malaki itong panang Yamaha. Yung tusok niya. So, hindi siya kasha dito sa lalagyan ng motor. Okay lang din naman yung dati kong mirror, pero nabili ko na rin kasi ito eh. Akala ko walang mirror yung bibilihin ko kasi na-cancel yung una kong binili. Kaya nag-change ako. And na-order ko na to. Yung na-order ko na second, may mirror na. So, yun. Bumili pa ako ng ganito para may paglagyan. Kaya, yung pinaglalagyan ng mirror ko dati, dun ko na lang nilagay yung ito. At least hindi masyadong mataas na yung mirror, di ba? Para tayong ano. Actually, mataas na nga ito eh. Kaya tinitingnan ng mga tao. So, that is my upgrades ito. Yamaha mirror na. Bumili ako ng clamp kasi hindi kasha dito. Ito, dati ko nang gamit. This is separate. Binili ko to sa abroad. And this one, yeah, removable lang mga to. And then, ito yung remote control ng signal light. Sisecure ko lang. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Para sure na sure. Ayokong madisgrasya dahil dito nung nakulog pag nagbibiyahe ka. And yes, I have hand protector too. Kasi mabaho yung kanang rubber ng e-bike pag nainit. And then, I put a little foam from my order past orders para hindi maalog sa loob at hindi masira yung kung ano man ang nilalagay ko sa loob. I have my glasses actually inside. And this one reflector, I'll just put my the store kung gusto, kung bet nyo rin yung ganito. Pinagpuyatan ko rin to para hindi na kami puyat. I'll just put the store below. Binili ko lang din to sa SM. 104. And then ito, dati na. Wait tayo lang tayo.
Yes, nagpagawa ko ng sarili kong plate. It's not from the LTO kasi hindi naman kailangan i-register to. And this one, ito yung sinasabi kong signal light. Kasi ito, backlight lang talaga, hindi siya brake light. Backlight lang, tapos ito lang yung umiilaw, wala dito. Kaya nilagyan ko na lang ng reflector. And that is 29 pesos. Kung gusto niyo ng mga itong reflector tape is, ilalagay ko na lang yung isang description. Actually, hiwalay itong order na to, pero isa lang na store ang pinabilhan ko. And yes, binili ko lang dito pero hindi kasya dito sa may ganito mataba. Pang bite lang talaga to. Anyway, additional protection para pag natumba hindi sobrang gasgas. Kasi alam mo naman to, plastic lang mga to. Signal light. Pwede dito. Ito hindi ko to gagamitin kasi bawal to. Itong blue-red. Yung red lang. Tapos yung yellow, itong kulay na to, signal light. Pero sa remote na pwede yan. I like it kasi hindi maingay. Bawal to sa labas. You're using blue-red. It's not okay kasi for emergency cars lang yun. For police, ambulansya, mga ganun. Hindi pwede sa ordinary. So magagamit lang natin is yung ito. So careful na lang tayo. This one according to the manual is for this one. And this one is for this. So ito, ikakabit dito. So, USB lang to, hindi Type-C. Binili ko rin to sa China. Order lang, te. So, ilalagay ko na lang yung description below. So, ganyan po yung itsura niya sa ilalim. So, maganda siya, matibay siya actually. Ilagyan ko din ng reflector sa gilid, puti. Kasi puti, yellow lang daw ang pwedeng ilagay sa side, hindi pwedeng red. So, ang red is pang likod lang daw, according to my research. Pero, hindi ako naniniwala. It's up to you. Pa rin. So, ito yung ilagay ko dito sa muffler. Dati yung una kong nilagay is yan lang. Para makita naman ako sa araw. Kasi black na black po siya. And maliit lang tong scooter ko. Para akong naglalakad lang. Or nakaupo. Para malaman nila na motor to. Or scooter. Tapos naglagay ako ng reflector sa wheels. Yan. Tapos ito. Additional fan ko lang to. Tribal from at Kalinga Tattoo. So this one is yung Centipede to Mountains. Ito wala lang. Trip ko lang. And yun. Hindi naman siya mukhang ano, diba? Christmas tree. Ko, yung bilog dati na mirror ko is ginawa ko, tinanggal. Hindi ko na nilagay yung basket. At wala na yata akong balak ilagay yung basket. So, ayan. Sticker, murang sticker lang yan ako na nag-design. Crossbar, pwede tayo. Yung reflector pala sa headlight is binili ko lang din from Shopee or Lazada. Yan. Pinag-isipan kong tatanggalin ko to kasi sobrang dami na nakalagay sa puwet, sa likod. Diba? Ayun, yun lang naman ang mga improvements ko. Kasi hindi ko na nilalagay yung pedal kasi masakit sa legs. Hindi ko naman ginagamit. Eh, napansin ko kanina, muntik ng maano yung ano cordon ko. Yung sabit dito. Tatanggalin ko na yata yan mamaya. Yes. Git ba? Isang downside pala ng e-bike na to is mahina yung light niya sa gabi. Ginamit ko siya ng 5 sa madilim. 5 PM. Nagbike ako dito sa Baguio and then yun. Hindi niya pala kaya ito ng dalawang tao and nakita ko na, na-observe ko sa kilometers na nakuha ko is almost 20, 22, 23 ang kaya niya lang within Baguio kasi may uphill, downhill. And try ko na using the, ano, this one kung na-improve ba, natuwa ba ako or something. Kasi most iba is dito. So sa akin dito kasi hindi masyado nagagamit. So try natin. Bike na tayo. So yan guys, pwede tayo sa kalsada basta gumamit lang tayo ng helmet at reflector. And at least you have the basic knowledge sa pagbasa ng road signs. So, kung marunong ka nang magbasa ng road signs, pwede na. And dapat gilid-gilid lang tayo kasi according to the LTO, dapat gilid lang. And you know naman where is the visible part of the car. Kung hindi mo kita yung driver, hindi ka rin kita. Okay? So, bawas-bawasan ko na lang yung sticker ng e-bike kasi baka tayong Christmas tree. So, ayun nga. Ayun, may patas pa pa ba? Mas mabilis maubos yung battery kasi pag ito. So, pag mabigat, yung nakasakay, syempre mabilis na yung maubos yung battery. Kung pataas, ayun, meron din influence sa pagkaubos ng battery. And we're not using the pedal nga. Mas mabilis siya malugad. Ano na yung mabilis?
So, huwag kayong matakot. Mas bawal nga guys yung yung scooter. Yung nakatayo ka lang. Yun yung mga bawal sa kalsada, highway. Hanggang barangay roads lang yun. Sa atin, bawal lang sa atin is national road. And we can do beyond barangay road. Because sa qualification nga, L1B tayo. Nabawasan pala yung alog dahil nilagyan ko ng foam sa taas ng battery para hindi tumatalon yung battery pag tumatalon. So, magkalsada ngayon kasi dami ng tao. So, yun nga, okay naman yung pinaglagyan ko. I can see, visible naman at yung pinaglagyan ko. So, bago umandar, tingin muna sa side mirror and room. So, maganda naman itong maliit na mirror kasi hindi ko na kailangan mag-lean forward para makita ko yung pinakalipid ko. Kasi wide ano nga siya, fish eye nga siya. So, yes. So, tandaan nyo, kailangan naman ulit-ulit tayo. Pero, as I said, kailangan, pwede tayong magkalsada pero kailangan natin ng helmet at reflector. Unlike sa mga scooter na nakatayo lang, as you read the, the ordinance or the memorandum is, hindi siya pwede sa highway. Unless may bike lane. Eh, dito sa Baga naman, wala namang ganun-ganun. Walang bike lane dito. Unlike sa EDSA na may EDSA ba yun? Yung may bike lane na. So, pwede yun. Pero kung dito sa Baguio, walang ganun. Pero, as you can drive to highways, is, gilid-gilid lang tayo. Ang pinakamalapit sa EDSA. Yung free guys pala na helmet dito is hindi mo pwedeng gamitin sa kalsada. Pwede sa village lang. Pero, this is actually a street sa city. So, hindi pwede. So, I'm using standard helmet. Open helmet kasi first timer tayo. Kailangan open. Kitang-kita. Lahat ng gilid. Galing ko na tong sticker na to kasi masyado na akong maraming borloloy sa likod, yung ito plus ito, so para hindi tayo magmukhang Christmas tree, tatanggalin ko na to. Ayun na ang problema, natira yung ibang part, but madali lang yung tanggalin with hindi fluid. Ayun, may natira siyang ganyan, pero lalagyan lang natin ng lubricant yan, madaling matanggal. Actually may tatak to eh, Mitsushi. Boom! Tanggalin na natin to look cleaner. So, yan. Nilagay ko lang yung sticker din. Hindi kasama nito. And we have naman this one in. I-on ko to paggabi na. And we have reflector naman there. And ito kasi walang light. Walang kwenta. Ito lang talaga nagla-light. Ito lang talagang nagla-light sa kanya. Tignan mo to. Madilim. Walang light dyan sa gilid. So, nilagyan ko ng reflector. So, ito yung signal light ko. Kasi, importante din yung signal light sa likod, hindi lang harap. Itong plate number ko is ito, kasama nito. And, ito, ako naglagay kung anong ilalagay dito. Ito yung parang standard kwan ng mga kwan, pero hindi holographic, dapat white. And, nilagyan ko lang po siya ng wire kasi hindi siya tapat, maliit yung pan ng e-bike. So, nilagyan ko ng wire. Hindi ko na kailangan bumili ulit ng extension charger. So, ito pala is, yes, nispehan ko na ng ganito. And tinanggal ko siya kasi nilagay ko actually itong sticker nung wala pa akong ganito. Signal light. Kasi, wala akong signal light dati and napakadelikado talaga pag walang signal light. And, nakukulit, kung may lisensya kayo, alam nyo na, kung yung mga may motor is, alam nyo pag walang, hindi ka nag-signal na nag-U-turn ka, nag-change lane ka, at na-disgrasya, ikaw ang sisisihin. And napakabawal yun yung hindi ka nagsisignal na magpapaliko ka or change lane. Delikado yun. Tsaka delikado, napaka-need talaga yung likod kasi hindi mo kita yung likod eh. Buti pa yung harap eh. Pwede mo siyang, alam mo yun? Pwede mong iniwasan eh. Kasi nakikita mo. Pero sa likod, hindi ka nila nakikita. So, kailangan mo talaga na ito kasi para hindi maiwan yung sticker dun sa ating ginagamit na pang-ano. Ayun, natanggal na. As I said, madali lang siyang tanggalin with lubricant. So, may penalty pag hindi ka nag-signal. Pag mag-change lane ka, mag-U-turn ka, or mag-change lane or side, lili ko. Napaka-delikado yun. So, ayun nga, natanggal na. Walang bahid. So, tandaan nyo is, kung gano'ng ka-importante yung signal light sa harap, importante din yung likod. Kaya, kailangan nyo din bumili ng ganito mga ka-e-bike. So, ilalagay ko na lang sa description yung dito sa baba. So, yun nga po mga kabi, yung little upgrade. Little. Kasi hindi naman electrical upgrade yung ginawa natin. Kaya, little lang. Little upgrade sa ating e-bike. And if you like this video, please like or share or subscribe or click the notification below para lagi kang updated sa aking mga videos. Bye!